Chef, ikaw naman. Ikaw naman, Chef Raymond. Nasi Goreng. Ingredients natin. Kinakabahan ko. Rice, red bell pepper, green bell pepper, carrots, sweet and chili sauce, chili, wine, and white pepper. White. Red wine yan. Red or Yes. white? Red wine. Red, wine, ano lang. White wine. White wine. White wine. Sige, may ingredients pa pala. Sorry, Oh. Onion, garlic, chicken, beef, peas, corn, and vegetable oil. Alright. Sige, Chef Raymond, game. Turo mo na sa amin yan. Okay. First, oil, and saute the garlic. Onion. Yan. Yung red onion yan, Red? Yes. Beef. Yan. Nilagay ko yung beef, tsaka chicken. Yan, ground beef and ground chicken, hinalo. Tapos, nilagay ko yung white wine sauce. Ayun. So, pang flavor lang siya, no? Okay. Tapos, nilagay ko yung red and green bell pepper. Na ano to? Minced. Yes po. And carrots. Carrots. Okay. Para may crunch siya, tsaka makulay din. Tapos, nilagay ko yung chili para medyo... May kagat. Oh. Ano tong nilagay? Corn ba yan? Corn. Okay. Tapos, nilagay ko yung peas. Corn and peas. Ito yung ano di ba? Tapos, nilagay ko yung chili sauce po. Ito yung sahog sa rice, di ba? Para Yes, sa sir. rice yan. And nilagay ko yung rice. Yan ang nasi. Ano ba to? Thai ba to? Indonesian. Indonesian? Okay. Tapos haluin Nilagay na ko natin. ng white pepper. Tapos nilagay ko yung seasoning niya. Yun, tsaka ako na lang haluin. Yun, tapos na po. Ganun po Seasoning or konting stock lang pwede, no? Pwede na Tapos po. tinap mo siya ng ano, ng fish Ang fish fillet. fillet. So yan ang ating nasi goreng. Okay. May ginawa ka pa?